everyone! Welcome back to my channel. At andito tayo sa Tegalalang, Indonesia. Sikat to para sa mga vlogger. Dito pumupunta para magpa-picture, maggawa ng video, mag-tour dyan sa rice terraces. So, sa Pinas, meron ding rice terraces, pero I've never been there. So, ito yung unang rice terraces na nakita ko in my life. Char. Sa Indonesia pa talaga. Kasi, andito kami para in transit going to Australia. So, mayroon kaming 5 days dito. Kaya, ayan, 5 days para mag-ikot sa Bali, Indonesia. So, ayan guys, kulang ng exercise tayo, kaya ganyan yung mga puwet natin. Hindi kasi tayo nag-i-squat kasi. Medyo tamad, kaya ayan. Kulang ng squat puwet. O, diba? Paakyat tayo kasi bumaba na tayo guys. Bumaba tayo at nagpicture-picture tayo doon. At paakyat na tayo. At ito nga, nakikita niyo, mayroong mga palay na aanihin. Tapos sa kiliran yan, mayroong actually mga tao na nag-aani. Pero hindi lang maklaro sa picture or video kasi medyo malayo sila. Tapos sa taas, ayan, mayroong shop. At nauhaw kami at mayroong pang butong, kaya bumili na kami ng butong. Botong. Ewan saan? Ha? Or? Ayog, ituklod si Lola. Ako namin. Daghan pa manggoy sulod. Nakap sa'yo ko na lang. Ha? Kamami, lagi lang kaya ang sutuman. Oh, Christine. No, it's okay. Bidili kong katulog.